Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest analysis na yung araw pa ng Lunes hanggang Miyerkules, Oktubre 16 hanggang 18, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating butihin at honorable na Congressman Gabi Bordado ng Tercer Distrito ng Camarines Sur. At bago tayo mag-umpisa, gusto ko munang ipakita sa inyo itong Komunidad Climate Action Center. Ito po yung banner sa website natin, typhoon2000.ph, yung mga interested na LGUs na gusto magkaroon sa kanila ng Climate Action Center para maging climate resilient sila, laging handa sa mga anumang kasakuna, hindi lamang po sa weather, pati sa earthquakes, mga dengue mosquito updates ay kasama po dyan. Kontakin lang po niyo si Aaron Cabasal sa email aaron.cabasal@comunidad.co o kanyang cellphone number 0976-163-7245. O kaya pumunta po sa ating website typhoon2000.ph at yung pinakaunang banner, i-click lang ninyo, pupunta po kayo sa Google Form. So ito po yun. Pag pumunta po kayo sa Google Form, kailangan lang ninyo i-fill up yung mga questions na itatanong sa inyo ng komunidad. Okay? So, napakaganda po itong produktong ito. Marami na pong mga LGUs like Siargao, yung tinamaan dati ng malakas na bagyo sa may Mindanao. And also, ang Quezon City, Taguig, at mga iba't iba pang mga syudad sa Metro Manila ang kumuha na rin ito. Napakaganda po itong produktong ito. So, take a look, okay? Baka bagay na bagay po ito sa inyong mga LGU. Hindi lang po sa mga LGUs, pati mga companies, mga multinational companies na interested na magkaroon ng ganitong Climate Action Center. Okay? It will save lives. So, umpisa na natin ang update. Ito ang latest GovSat na yung gabi po ng Lunes hanggang bukas, Martes. Yung mga nagtatanong, meron bang bagyo? Wala po. Clear na po ang Western Pacific. Wala pang namumuo. Napakaswerte natin. Pero dito po sa Vietnam, medyo may peligro po sa kanila dahil po meron isang broad o malaking LPA na namumuo na yun, si 99W. Aktibo po yan. Nasa 35 to 65% ang chance na magiging bagyo sa loob ng isang araw. So, medium chance po yan. Pag naging high chance, within 6 to 12 hours o 24 hours, magiging bagyo na po siya. Sa kasalukuyan, hindi po siya kumikilos, but base po sa mga computer models, majority of them ay tatahak lamang po siya dito sa may Gulf of Tonkin for the next 3 to 5 days. Maglalandfall po malapit sa Hanoi hanggang malusaw po siya. Ang magiging problem po dito sa Vietnam ay yung heavy rainfall na magkakos po ng mga pagbabaha at mga landslides. Gayun din, may konting habagat pa rin siyang pinupul at nandyan na rin po yung hanging amihan na konti. Kasi nasa transition period. Pag transition period, both yan ng wind system na-enhance ng isang bagyo or low pressure system. Kaya minsan bilog na bilog siya. Hindi yung parang number 9. Kasi pag habagat yan, number 9 na itsura, kumukuha mostly from habagat na enhance niya. Ang number 6 naman na itsura ng bagyo, pag malakas yung amihan. But usually, ang start ng amihan ay November hanggang Marso. So, right now, hinihintay pa natin ang announcement ng Pag-asa. Baka anytime next week or first week of November, i-start na po yan ng hanging amihan. Okay? At magsisimula na rin po ang pagbibuild dito ng mga high pressure systems na nakikita po ninyo itong dalawang ito. Start na po yan. Pero ito yung savior natin. Itong mga frontal systems, kailangan natin yan. Dahil kung may bagyo dito, meron yan, aakyat po. Usually, automatically, aakyat yung mga bagyo. Pag ganito. Mag-record po yan pag ganyan. So, hindi tayo maapektuhan. So, let's hope and pray na for the last 2 months po ng 2023, ganun mangyari. Parang 2002. Moderate
El Nino din. Wala nang pumasok sa PAR. Okay? So, sana ganun. Para maging masaya po ang ating Pasko. Okay? Pati ang ating Todos los Santos, sana masaya. Okay? Para wala tayong problema. Marami tayong problema sa ating ekonomiya, sa ating day-to-day lives. So, ba't pa natin daragdagan ng bagyo? So, sana wala na po yan. Yan po ang ating ipipray. But kung meron, nandito po ako para ibigay sa inyo pinaka-latest, para maghanda tayo kung ano man mga sakuna. At pasensya na po kapag minsan hindi tayo issue ng mga updates pag in between nitong mga papalapit na bagyo dahil po syempre kailangan natin magpahinga. We have the Pag-asa, so if you're willing to listen, but nandito pa rin tayo para ibigay sa inyo pinaka-latest po sa mga upcoming storms. So, pasalamat din ako sa mga sponsors natin, mga nagtutulong po na naniniwala sa ating advokasya para matulungan po ang sambayanang Pilipino. Okay? So, ito po ang latest. Meron tayong mahinang amihan dito sa may coastal areas ng Hilaga at Silangan Luzon, pati na po ang coastal waters ng Kabikulan. At nakikita na po natin medyo lumalamig na po ang panahon. Hindi na masyadong mainit. Yung heat index natin pumapatak na lamang po ng less than 40 degrees Celsius. At still, hapon-hapon, nandyan po yung mga thunderstorms, lalo po sa Visayas, Cebu, Bohol, yan. Mga areas na yan. Mindanao, Mimaropa. Ngayon, yung kanyang trough ni 99W, yung extension, okay, ay kumakapit po dito sa may area po ng Kanluran, Luzon, lalo na po sa may Ilocos region, from Pangasinan hanggang Ilocos Norte. May mga ulan, lalo na po sa hapon kami, may mga thunderstorms po yan. So, mag-ingat po kayo. Magdala naman po kayong payong at kapote. But no worries, kasi itong LPA hindi naman pupunta dito. Ang direksyon niya po ay pupunta dito sa may Vietnam. Okay, so yan po ang ating latest GovSat. Ang risk of flooding sa buong Pilipinas ay napakababa, low risk. So, wala tayong problema. At ito yung fast animation. So, kitang-kita po ninyo pag-develop nitong napakalawak na LPA. Nahihirapan po siya mag-develop dahil malapit na po sa kalupaan at medyo lumalamig po ang temperatura dito. Usually, dito na yun ang pinakamainit na parte ng, pinakamalalim na abot ng init ng dagat dahil sa El Nino. Dito halos ang lalim ng init ng dagat. Kaya nandito rin yung mga formation ng mga bagyo. Okay? Ito, nakalusot lang ito dahil medyo mainit pa dito ang temperatura, conducive pang environment. At sa zoom in satellite animation, nakikita po ninyo yung mga trough, yung eastern trough nitong LPA o yung extension ni LPA 99W, nagpapaulan po dito sa may Kanlurang, Luzon. Yan po, mga live lightning detection po yan. Dito sa may Visayas, Mimaropa, Mindanao. Now, gusto ko po ipakita sa inyo itong easterlywave.com, a website po ito from China na nagmamonitor po gamit po ang European Model Ensemble. At ito na yun po ang ensemble tracks ni LPA 99W at mukhang most of them either active LPA or tropical depression. Pag naging blue po yan, tropical storm po yan. So, konti lang nagsasabi na magiging TDS. Samantala, dito sa East, ito medyo concern natin. Kasi ito pong system na ito, wala pa po yan, pero mukhang magde-develop po ito next week. And then, tatahak po siya sa general direction po ng Guam. At may iba, tropical depression, ang iba, tropical storm. Only a few of them, baka maging isang typhoon o super typhoon. And most of them ay talagang west-northwest pan direction. And hopefully, may dadaan na frontal system para i-break o biyakin yung tinatawag nating high pressure ridge para ito po ay umakyat papunta dito. Sana gumanyan siya. Kaya lang problema po, dynamic ang computer models. Every 6 hours, 12 hours, nagbabago po yan. So, habang lumalapit tayo sa
less than 5 days to go, baka mag-shift yung forecast. Kasi may mga times noon na yung more than 5-day forecast, mga 5 to 10-day forecast, palaging Northern Luzon. Nung dumating na sa 5-day forecast, nag-shift yung direction, Bicol na tinatamaan. Now, I'm not alarming Bicolanos. I'm just using the historical facts since 1945 na may mga ganyan na situation. So, kailangan maghanda tayo sa mga ganitong situation. But, let's hope and pray na umakyat po siya. Yan ang pinapray natin. Sana kay curvature ito gaya ng 2002 na mga systems na medyo umakyat lahat. So, i-pray natin na masira po yung ridge para umakyat po itong potential na bagyo for the last week of October. Mga sometime October 24, 25, 28. Yan, hanggang 28. So, we'll see kung saan siya pupunta. Kasi dito po sa wind models, so, bibigay ko muna po ang forecast hanggang Friday. So, mostly northeasterly wind flow ang silangang Luzon hanggang sa Bicol. Of course, nandyan pa rin mga thunderstorms. Now, kung i-move natin hanggang, let's see, ito po, Monday, Tuesday, October 24, Wednesday, October 25, and then Thursday, October 26. Ayan po siya. Bilang isang tropical depression or active LPA. Samantala, ang American model, bagyo po siya. Super typhoon strength or malakas na major typhoon. Pag sinabi natin major typhoon, 185 lang yan, 1 minute average. So, yan ang tracking niya. Good news po yan sa American model kasi recurvature po siya, hindi po siya papunta sa Pilipinas. Ang worried ko lang yung European model kasi yung track niya, hindi pa siya umaakit, no? Nandiyan, no? Nakalampas, umabot po siya dito. Ito po yung tinatawag nating opening ng ridge. Kita mo, may kakaroon ng opening. So, usually, dyan yan dadaan. Gawin natin pula. Yan ang opening ng ridge. Compared dito sa American model, talagang napakalaki ng opening kaya umakit na siya kaagad. Okay. So, it's still early to tell. We will keep you updated. Pabalikan natin yan potential na LPA na yan by middle of this week hanggang this coming weekend. Rainfall accumulation forecast hanggang Huwebes. So, yan po. Ito po yung si LPA 99W. Grabe yung ulan. More than 100 millimeters. Sa atin, mostly localized thunderstorms, lalo na po sa Mindanao, Palawan, Visayas, ibang portion po ng Luzon. So, ito na po ang may possibility na magkaroon tayo ng shear line. So, magiging maulan po sa eastern coastal areas ng Cagayan Valley from northern Cagayan down to northern Quezon. So, watch out for more thunderstorms. And yung mga nagtatanong sa El Nino, ito na po ang latest for October. October 12 po ito release ng NOAA, ng US, at yung International Research Institute for Climate and the Society. Until now, nasa El Nino advisory po tayo at nasa moderate levels. And sa latest na yon, patuloy pa rin yung El Nino hanggang March to May of 2024 with an 80% chance during that time. Kasi na yun, 100% na tayo eh. Talagang full-blown El Nino. Pero yung epekto, forthcoming pa. Baka next month, mag-umpisa na yan hanggang Mayo of next year, 2024. Anong epekto? Kulang ang pag-ulan. Yun lang po, below average. Ang latest na yon, sabi ng mga team, based sa observations, baka magkaroon tayo, baka umabot ng strong event itong El Nino with a 75 to 85% chance beginning next month hanggang January of 2024. Pero nasa 3 in 10 chance lang ang very strong or historically strong El Nino that could rival yung 2015-16, 1997-98, at hindi pa nila sinama dito yung 1982-83. Yan po yung tatlong malalakas na El Nino sa lifetime natin.
So, hindi po yan naabot. Kasi usually, ang mga historically strong, kapag masunod pa rin yung cycle, 15 to 20 years po yan na uulit. Yung last one was in 2015. So, 8 years pa lang. But because of climate change, siyempre, baka mas magiging shorter ang pagbalik niya. So, right now, nasa strong lang siya. Ang pwedeng abutin nitong El Nino na nakakanasan natin. So, sabi dito, pag malakas ang El Nino, magkakaroon tayo ng increased likelihood of El Nino-related climate anomalies. Ano mga anomalies sa Pilipinas? Pagkulang ng ulan. But not necessarily equate to strong impacts. Hindi naman po grabe yung epekto. Kasi hindi naman po siya nasa extreme El Nino o yung very strong El Nino. So, ito yung prediction, itong 2.0 na temperature anomaly sa Central Pacific Ocean, ito yung boundary ng strong El Nino. At dito naman po sa 2.5 pataas, ito po yung very strong El Nino. So right now, nandito pa po tayo sa, papasok pa lang sa moderate El Nino. Ang nakakatakot pa naman sa moderate El Nino, usually mga bagyo, mga during the months of November, December. Let's hope and pray. Kaya na sinabi ko kanina, recurvature po ang healing natin sa mga buong may kapal na sana umakyat po siya. Kung sino pa yan mga natitirang bagyo of 2023. So ito po yung official graph mula sa NOAA. 100% tayo na yun hanggang February o January. Then from there, unti-unti na pong hihina yung El Nino, although pagdating ng April, May, June, nasa 60% pang El Nino. But pagdating ng May, June, July, magiging neutral na po tayo at 53%. Gaya ng sinabi ko, kahit na matapos ng El Nino, mayroon pa rin effect yan for 3 to 4 months. Ganyan po ang climate system, hindi po ito weather system na ura-urada ang epekto. Ang climate systems, it takes time. So kung in-announce ang pag-asa ng July, 3 to 6 months pa bago natin ma-feel yung effect. Nagsisimula na yun. Okay? So forthcoming pa yung effect. Usually, ang pinaka-worst niyan, February hanggang May of 2024. So, mag-ipon ng tubig, magtipid, dahil po, sana naman hindi masyado ang epekto sa atin ng impending El Nino. Sana huwag nang umabot sa strong levels. Okay? And then, ito po yung, dahil sa update na yan, sa October, ito yung latest na yon. November, December, January, ang Pilipinas, pumapalo po ng more than 70% below normal rainfall. December, January, February, 60 to 70% below normal. January, February, March of 2024, 50 to 60%. January, February, March kasi minsan nandiyan yung amihan, may mga ulan-ulan pa rin yan. Mga thunderstorms. Pero hindi aabot sa normal. So, below normal pa rin yan. Sana ganito. And yung last forecast for next year, February, March, April 2024, balik sa 60 to 70% below normal. So, yan po. Ang magpapaulan naman po sa atin, mga localized thunderstorms na mahina, mga LPAs o bagyo. So, yan po. Usually, pag patapos ng El Nino, mga hot dry season, March, April, May, baka may mga lumalabas dyan ng mga bagyo. So, antabayan na lang natin. Sana wala. Okay, so yan po ang ating pinaka-latest Tagalog version ng ating weather analysis na yung October 17 na po. And then, babalik ulit tayo in the middle of the week. Ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Have a great weekend ahead. Mag-ingat po tayo. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.